Kalugrang kapatid, kinasalpantayanan. Today we begin Holy Week. Kimpong Tagalog, mahal na araw. Sa Kastila, Semana Santa, at sa Kapampangan, Malialto. Bigyan po natin ng pansin ang mahal na araw. Mahal na araw dahil mahal tayo ng Diyos. Hanggang sa dulo ng walang hanggan. Even if it would mean His death on the cross. Ganyan tayo kamahal ng Diyos. Ganyan tayo mahalaga sa mata at puso ng Diyos. The Lord is more than willing to die a million deaths para lamang may ligtas niya tayo. Mahal na araw dahil mahal tayo ng Diyos. Mahal na araw dahil mahalaga ang bawat isa sa atin. Inya pinigino ket ang lugod ng emunan para king mentong at mentong kiyakatama. Dinamuning diyan aking krus. Bahakang tantang mo ing kaligtasan. My dear brothers and sisters, kanina daw sa ating patio ay pinagdiwang natin ang bendisyon ng mga palaspas. At pumasok si Jesus sa Jerusalem sakay ng isang asno. This is it. Wala nang uruman. The Lord has made His decision to enter Jerusalem para maganap na ang kanyang pagpapakasakit, ang kanyang kamatayan, at muling pagkabuhay. This is it. Wala nang uruman. Para bang yung babaeng kakasal at lalaki kakasal. This is it. Ikakasal na tayo. Magmamarcha na tayo patungo sa altar. This is it. And we will pronounce our marital vow. Grant us, O Lord, to be one heart and one soul from this day forward, for better or for worse, in sickness and in health, until death do us part. This is it. Magsasama tayo habang buhay. Papatawanan natin ang ating pagmamahalan. Papatunayan natin ito sa pag-aalay at paghahandog ng buhay para sa isa't isa. Kaya ang kasalan ay hindi lamang usapang pagmamahalan. Ito ay handugan ng buhay para sa iyong minamahal. This much I love you. This much I give you. I give you my heart. I give you my life. Sa ngalan ng pag-ibig. Yan ang patutunayan sa atin ngayon ng Panginoon. This much I love you. This much I give you. I give you my life. I give you my love. I give you my life. Sa ngalan ng pagmamahal. My dear brothers and sisters, walang kaduda-duda. Mahal tayo ng Panginoon. Pero nakakapagduda kung mahal na natin ang Panginoon. Ang tugon sa pagmamahal ay pagmamahal din. Hindi kabiguan o hindi kataksilan. Ipag-ibig kang lugod. E kataksilan. E kapanuran. E kabarinayan. Ipag-ibig kang lugod mo naman. Kaya naman sa atin ang mahal na araw, ganito kita kamahal. Iaalay ko ang aking buhay sa iyo. Lord, sana masabi ko rin, this much I love you. I give you my heart. I give you my life. In the service of your church, I give you my love. My dear brothers and sisters, nung pumasok ang Panginoon sa Jerusalem,
siya'y nakasakay ng isang asno. At sabi nga sa kanyang mga alagad, pumunta kayo doon sa isang bahay at makakakita kayo ng isang biserong asno kasama ang kanyang ina. Kalagin ninyo siya at dalhin niyo sa akin at sabihin niyo sa may-ari, kailangan ko siya. Napakaganda larawan ng ating sitwasyon, ng ating kabilyan, ng ating kasalukuyan na kalagayan, ang asno at ang kanyang ina. Kinalat ng mga apostol, tayo ang mga asno ngayon. Kasama ng asno ang kanyang ina, anak tayo ni Eva at ni Adan sa pagkakasala. Nakatali yung biserong asno. Sa kanyang edad, sa kanyang murang edad, kailangan siya'y naglaro at lumulundag sa bukirin. Kasandin ng lalawan, yung biserong asno, malayang mamyado, malayang lulundag, kinasikan, king maramle, o na makatali niya. We were born tied up with original sin. O rin talagang ng Gino, talagang nakatamo. King tali ng kasalanan, kapaminakanan ng binyag. So we will live in freedom. Freedom deserving of the children of God. Narito ang mga lagad ng Panginoon, kalagang nakatamo, king gapos ng kasalanan. Bamipiyapiyat ako maging halaya bilang anak ng Diyos. In kasalanan niyang mitatali kaya katamo. And here is Holy Week, God comes to liberate us from the shackles of sin. So we will serve Him in freedom. We will live in freedom as children of God. My dear brothers and sisters, sabi ng Panginoon sa kanyang mga lagad, sabihin niyo sa may-ari, kailangan ko siya. Kailangan nakatamo ng Ginoo. Bang sumuyo kayo. Pero alam ba ninyo, sa ating paglilingkod sa Panginoon, kailangan alisin natin ang anumang kataasan ng loob. We can only serve the Lord in freedom if we are liberated from the bondages of sin. Nalulari kasalanan at bisyo ang igagapos niya katama. We will never serve the Lord in freedom kung tayo nakatali sa mga tanikala ng pagkakasala. Let us allow the Lord to liberate us sa pamamagitan ng sacrament of penance. Kung pisana ng parokya, gawin natin malaya ang ating sarili sa ating pag-aalay buhay at sa ating paglilingkod sa Panginoon. Nalo na rin kasalanan na mitatali niya katama, kalagang tala rin, bang makasuyo tamo, malaya, king apagin. Hinyakan din bitangas no king Jerusalem, ikit no rin takalatao, tatalang lang palaspas. Magbibalang Ginoo, Hosanna to the Son of David, blessed is he who comes in the name of the Lord. Papalakpak la, bubulisak la, bubagay may doring palaspas la, to welcome Jesus. Pero itangas no lawe-lawe, mamay niya kuskusaro. All the while, the asno thought, ayun pupugayan daw. No! Jesus yung pupugayan daw. Kita mo yung asno na ng Ginoo. Let us allow the Lord to ride on our back. Ibekot tayo yung Ginoo. Ating sablang kapuriyan kang Jesus. Aligya ka tayo. He must increase. I must decrease. Let us serve the Lord in freedom and in humility. Kaya tamo sana pagkasaling puriyan na katamo rin tao. Let us praise the Lord. Puriyan tayong Diyos sa pamamagitan ng ating mabubuting gawa. At mamayagpag ka sana yung parokyata
King Kayapan, bami parangalan niyang Diyos, karing bami biye-biye tao. My dear brothers and sisters, iginugi namin siyang asno. E kung linugyan bisang man makasakay armor ka o tangki, ayating basuka ang pong machine gun. Linugyan bisang man mga three-wheeler. Ing asno, animal din kapayapan. Ing kabayo, animal din digmaan, ning hira, ning pamisagsagan, ning kamatayan. There has come in the name of peace. Itang kapayapan na iba, yang dalalata mo king metong at metong. E kamo sana magdalang pamisagsagan, doon ay magdalata mo kapayapan king metong at metong. There has come in the name of the Lord, not in the name of anger and hatred, not in the name of ourselves. Mapalajin tarata king lagyo ningin. Let us bring peace, not war. Sana maulitan mo dalalakala na ng palaspas. Let us come in the name of peace. Reconciliation with God. Kumpisanan. Reconciliation with your husband and wife. The war is over. Let us live in peace. Let us live in love. The war is over. Patawaran mo na yung asawa mo. We come in peace. Patawaran mo rin pengari mo. Patawaran mo rin anak mo. Patawaran mo rin kapatid mo. We come in peace. The war is over. My dear brothers and sisters, sana sa buhay natin, hindi na pag-iiwanan ang Panginoon. Dahil minsan, merong tatlong lasing na pasuko sa inuman. At nang makita ng isa ang kanyang relos, naku, oras na pala para sumakay ako ng tren. At takbo silang tatlo sa paradahan ng tren, sa train station. At nung pagdating nila sa train station, lumalakad na yung tren. Habol sila, pulay malasing. Dengalwa, may kasalang bola, may katalalagay ng train. And they were able to ride the train. At napag-iwanan yung isa. At sabi ng pulis, kawawa ka naman, Franz. Pare, kawawa ka naman. Napag-iwanan ka ng dalawang kasama mo. Alam mo, pare, sila ang kawawa. Kasi ako dapat ang nakasakay sa tren na yun, inahatid naman nila ako sa station. Bibaliktad, di manatad, ilagay sakit, ingyatad, niyang menakwan. Inatad-tamin. Hinihatid na natin ang Panginoon, kasama niya, pumasok tayo sa simbahan. Hawak ang ating mga palaspas. Let us move on with the Lord. Napakalaking hamon ang ibinibigay sa atin ng Panginoon. Sana huwag siyang mapag-iwanan sa loob ng mahal na araw. Dalhin natin siya sa ating mga puso. Sana huwag mapag-iwanan ng Panginoon sa ating mga buhay. Siyang namumuna, siyang una. Tayo lang ang pangatlo. Una si God. Pangalawa ang ating kapwa. Pangatlo lamang ang ating sarili. Unahin ang Panginoon at siyang maghari sa ating mga buhay.
Tuligaping banalong ilumigan yung panibataling sablang kawanalan, kulinita pagparalang bumi, pabalalan mo sana nilihayan, imupaya ng Espiritu mo, bang parangya kami, malyari ng katawan at daya ng ginuming Yesu Kristo. Bayo may daon kusang loob, king pamay dasa at kamatayan, kinuanin pinake at kapasalaman siya niya. Piras na niyan binyin, karingan disipulos nga, tanggapan ni ikawan at kalandian. Itiyay ka namang katawan, amin daon para kaya tayo. Makanya mo naman kaibat ng kapunan kinuha ng kalis, kasibayo yung pepasalamat niya ka. At binili yung kalis, karingan disipulos nga, tanggapan niya ikawan at minungko kalini. Hindi yung kalis, ning kalakot daya, ting daya ning bayo, at alamangang kipan, kami bubu para kaya kayo, at para karing sablang tao, bangkit na may patawaran na rin kasalanan. Dagdan niyo bilang kapigarakan kanan. Ipasyag tayo ngayong misteryo ng kasal paglayan.